Dala katong hinog na sagi ako ning gidala. Hindi pa na po magulang na babae ko itong anak niya isa katulo. Pero kung itong saging matog kining Asunsyon niya kitag maruya ito palit mga hanggaw kayo. Kay humot lagi daw kayo. Diri sa balay sa daghan saging. Manghapdos lagi nang lubot ni mong siniar lagi. Saging perminti di masilbi ay. Ngayon ang tirada na ito kay kugi lang sa area. Pa naman na narbaho. Pa naman ko na narbaho. Ano o, guhang kayo ni. Abi ko mani mo kahinog ka na. Kinimain ako na di ay. Kapod ay. Bukat kayo siya kay gumanog kayo ni. Kualay dahon, tulo, pat. Okay. 20 ka bulig ani wala na niya tag kuan. Tag 10 ang kilo ron. Yung 20 ka bulig ka ng sakto kaguwang, timbang lang na siya 500 wala na. Pas ng 5,000. Singay lang kaguwang oh. Ay. Gimana lagi abihan dia ay?